Ma'am Jean, good evening, Ma'am Jean. Gold 5X, clinically proven to help strengthen bones, joints, and muscles. Make a difference in just 4 weeks. Ang mga inasal, ginawa natin, ang laki-laki! Kita at paa, pinagsama, di na masarap, ang sarap-sarap! Sulit, kaya son, masarap! Sa mga inasal, chicken inasal! Busbel, good evening. Every time mag-live ako, may confirmation kasi kapag mag-open ako sa sa laptop. May confirmation sa cellphone ko. Namamasyal ako sa buong Pilipinas kasi may confirmation na nag-open daw ako sa ganitong laptop at nakalagay dyan ang lugar kung saan ako nag-open. Ngayon sa Cebu. Sa Cebu ako. Cebu, Philippines. Nung previous ko na live, nasa Gimbal, Iloilo naman ako. Oo, nagko-confirm kasi si Google para ma-detect ba kung ako ba talaga ang nag-open ng aking account. every time mag-live ako, namamasyal ako sa ibang lugar. Hindi man lang dito within Negros Island region. Nasa ibang lugar ako. From Negros Island region, pumunta ako ng Region 7. Tawa si Busbel. Busbel, pasensya na kanina ha. Kasi may seminar kami. 2 araw hanggang pabukas. So, ang nag-conduct yung National Headquarters. Kaya di kami makalabas. Hindi man lang kami makapag-out Zoom. Kasi pahirapan ang pagpasok. Kasi limited kami. Nationwide yung aming seminar. So, kaya tutok na tutok kami. Bukas, early naman ako bukas. Kanina, dumating ako sa opisina mga 7:45. So, dapat 7 o'clock kaninang umaga na kami. Papasok na kami kasi may attendance online. May Google link sila na pinadala. Pero nag-start yung seminar mga past 8 na. Kasi ibang account, iba, hindi makapasok ang iba. Gi-limit na nila yung mga participants. Kasi ang dami. From Region 1 up to Region 13, car, barn. Dami talaga. Inayar. Hanggang nilalaban mo ko. Laban ako. Hello, HL, Jason. Good evening.
Family ito ng cactus. Kahit na hindi mo siya lagyan ng tubig, mabubuhay talaga siya ng matagal. Celine, James, Carabao, good evening. So, ito ang maganda na pang-indoor. Indoor plant ito. Kung kailan ko lang siya diligan, mabubuhay talaga siya. Ang ganda, 'di ba? Parang plastic pero totoo 'to. Kaya nga may siya meron na siyang sumisibol na baby plant. Gusto niyo makatikim ha? Ng Philippines Your playground, now online. FTP has over 1,500 games, secure and fast. None of your business. An option to try all the Good games. evening. Ibang swerte ko. Bet. Oo, galing. Hirap sa ubo. Dito na. Hirap sa hika. Hirap sa plena. Pag may hirap, Galing, no? take it easy. Sa plena, Hello, good evening. None of your business. Welcome to my live. Thank you so much. ginhawa ang dugo. Sa ubo at hika, Plemex Forte Capsule. Basta lamundi, Plemex. Easy. Maganda to. May na siya. Malalaki na yung niya. Yung baby niya. I mean, mayroon na itong malaki na. May nakuha na ako dito. May na-replant na ako isa nito. Doon sa isang kasi hindi ako hindi ako na gumagastos ng mga ganito ba. Mga sirang cups lang. Hindi naman kailangan na bibili ka ng bago. Maganda. Sira-sira na to. Tingnan nyo, yung handle, 'di ba? Mapakinabangan pa. Kesa itapon mo doon, tapos hindi man lang magagamit. O, 'di ba? Tapos mailagay lang sa basurahan. Kasi maaapakan to ng tao, halimbawa, maapakan to ng tao kahit na hindi mo siya baon sa lupa. Nakakatakot talaga. So, reuse yung mga sira niya dyan. Gustong magsilbi ng tapat ng anak mo. Pero paano mangyayari yun kung proteksyonan niya ang interes niya ni Don Julio? Tsaka isa pa, hindi mo ba naiisip? Yung negosyo nagpapayaman sa inyo mga Montenegro, yun ang sumisira sa relasyon ng magkama. Ikaw ang tatay. Ikaw ang dapat ang intindi nun. Hindi. Ikaw ang nanay. Dapat matuto tayo mag-reuse ng ating basura. Ang lahat ng ito, ang perang ginagastos Para malesen yung basura sa ating paligid. sa negosyo namin. Yung mga plastic bottles, hindi kailangan itapon sa sapa. Lagyan natin ng lupa, tapos taniman ng mga mga kahit na sibuyas, ganyan ba. Pwede na rin yung mga hanging plants. Lagyan lang ng alambre, yung spring, at ihanging lang. O, di ba? Babalik ka kay Rigor. Huwag itapon ang basura. Ganun ba? Hindi na sinasabi ko. Yun ang narinig ko. After Hello, Sis Jean of Lisbayan. Good evening. minahal kitang ulit. Wala ka bang i-check ko ha? Wala ka bang premiere ngayon? Nagaang kita. Bingay ko sa iyo lahat. Lahat. Para magkaroon ka ng magandang buhay. Tapos gusto mong bumalik sa impyerno kasama si Rigor. Hindi ko pinipili
Good evening, Sis Hindi Jean. yung madumi na buhay na droga. Wala ba si ano ko dyan? Si Sis Ning Lorne? Kung di niyo ko kaya sundin, pinupuno ng kabilang ito, pinapastos niyo lang ako. Pinapaliwalaan niyo lang ako. At kung ganun din lang, mabuti pang kalimutan Ay, nako, action agad. Action lagi yung Batang Quiapo, Sis Jane. Wala bang love? Lagi hate? Nay, ayos ka lang. None of your business. Mayroon ka bang channel? Oo. Sinubukan ko lang na makausapin ang papa mo eh. Pero pinipilit niya pa rin yung negosyo. Huwag niyo na ito ang bagong isip na nilalaw. Ipagpapatuloy talaga niya ang negosyo. Pag sa akin lang naman ako. Once you go, we'll get you to your destination. Ayoko na tuluyang masira yung relasyon ng mag-ama. Pero sa nangyari parang mas lumala. Talikuran na mga punta. Ay, sige, Sis Jane. Thank you so much. Nay, gagawin ko na. Para matibig na ang pagdaloy ng loob. Hello, Lisong Soon. Good Kahit ako'y evening. bawal mga Montenegro. None of your business. Wala ka na pang alam na words. Galing lang talaga yung words na, yung word na alam mo. Nakaalala lahat naman. Good. Pinalalagay ko. Paalala. Let's go. Boss, wala sila. Ayos. Tuloy, tara na kayo. Nakabahan ako, Ente. Paano ba hindi natin kayanin yung person ni Boss Ramon? Basta magtiwala tayo kay Tanggol. Tsaka maganda yung intention niya. Tsaka Ano ba yung ano mo, may channel, none of your business. access ko pa. O Tanggol, nakita namin. Kinakailangan natin siya sundan. Kinakailangan na wala makakalat anong mensahe dito. Excuse me. Burp ako ng burp. Bye-bye. None of your business. Thank you so much. Lagi mapagbigay dapat sa kapwa.
magiging tanggol. Pag-usapan. Maraming salamat sa pagpapatuloy niyo sa amin sa inyong Meron pwede si tanggol sa inyo! Meron pa pwede si tanggol sa inyo! FPJ's Batang Quiapo. Ngayong Setyembre, Basta magpursige kayo, walang problema, Basta't hindi kasama. pwedeng solusyonan. Kailangan ko tuloy para sa pamilya natin. Hindi naman ako mangarap tayo. babae naman ang aabante. Mag-asawang na lang. Hatay mo. Ano ba't silang mapapala kung aasa sila sa tatay nila? Ang Pilipina. Ay, 15 years misunderstanding, sir. I've Don't worry. I'll be very gentle. Sinisira mo lang ang buhay mo sa ginagawa mo. Buhus ka. Dahil ginagawa ko lang ang kailangan ko para makatagal dito. Nandito kami para sa iyo. Hindi ka magkakabaho bilang traffic company ni Mama. Sa tingin mo nakakainin ko yan? Hindi mo ang kanin baboy? Please, because I don't know what to do. Ano mo? MMK, Hugot from the Vault. Ang laking abala ng Barangay Bilog. Mag-Dixon Miller for fast food mula sa Barangay Bilog. Kahit kailan, kahit saan. Dixon Miller. Ang Monday, nagiging manhid day. Tuesday, tusok-tusok day. Wednesday, nerve pain day. Pabalik-balik na lang. It's 4 times B12 versus a generic brand. Helps repair nerve damage from the source to symptoms don't bother you again. You're all good. Ito, hindi din. All new Jollibee Burger Steak. Bigger patty na, more sauce pa. Sarap. Kasi ayaw namin matigil na. As I age, I choose to be strong with Bridgestream Adult Boost. Gatas na pang adult with active dry boost. Tulong sa immunity, energy, at brain function. Bridgestream Adult Boost. I-boost ang adult batas. PH Care for every Filipina. On a gentlest care. PH Telephone. See for every Filipina. Gentlest care for every day. Our gentlest care for every Filipina. Our gentlest care for your everyday freshness. PH Care. Christmas season is finally here. May mga naninibago, may nasasabik, at may abala pa. Pero, kahit magkakaiba ang Pasko, magagawa natin creamy special ito. There you have a special handaan with Lady's Choice. Daming pagsubok, kailangan lang naman, Ma'am? kasama sa buhay. May powers ka. Para makalaban din tayo ng tatas. Charms? Ito ang gusto mo. Sali na sa Royal Selected and Promo. Kumalit ka ng tig-2 bottle caps ng Royal, Sprite at Coke. I-redeem at i-exchange daily sa redemption centers. Sali na! Ito ang gusto mo. Manay, mabakaling Forex mo. Buong Pilipinas ay pa-excited. Kapag nagpaasa sa'yo, hindi dapat magpahimpun sa nanay, tusok na need sa tulong ng Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex B. Makinig pa sa kantong kasalo pa. Bigger! Tusok na, sarapin pa. Takambag mo. At takang sarap. Busog na, sarapin pa. Makinig pa sa kantong kasalo pa. Si Dr. Dana, biktima ng posibleng mancha. Lakas makaubos ng sabon. Imposible makatipid. Posible sa kanya, Power Liquid. Sa 15-minute report, wala na yun na. Tipid na. Imposible mancha, posible sa kanya. Dreams do come true. Gold. Nasa McDonald's. New Golden Chicken Curry Filet. So flavorful. So sarap. Sulit busog. 99 pesos lang. Hey guys, I'm here with Kate and Bea. Ba't tayo kasi makadadaf yan? Use Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and toothache from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Oh shucks, sinigang ang request. Pwede naman, pupulungan ka rin doon. Sinigang
that's longer, cotton soft. With a quick absorb top sheet, sheet pan with a flow, Charmy cotton napkins for heavy clothes. Kailangan ng patanto. Kailangan tumakbo. Kasi bukas kong diba? Kailangan tumalon. Kasi bukas kong tandaan. Kaya di pwedeng basta gatas. Mag-Barket Crystal Free Plus. Proven and tested, tulong magbigay bukas kong di magtanda. Laban ready sa pagkakit. Di ba yung stay girl? Check back ya! Ako, nakakahiya ko Kahit mahal, kahit isa o, pwede mo okay. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap, Chicken Joy. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap, Chicken Joy. Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap, Chicken Joy. Pag di tama, kinakain, O nagkakasakit. immunity gap na yan. Stop! Immunity ka dapat tuloy-tuloy ang Celine Plus. Tulog para ang immunity. 100% Vaccine Plus araw-araw. Unilab yan. Long day's over. Hello, Chocolate Rolled wafer, rich caramel, Rice Krispies, and creamy chocolate. Heaven. Hello, heaven. Mucho, every day heaven. Promise, babe, hindi ka mabibitin. With that intake, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte ito. Border Adventure, good evening. Sobrang sakit? Relax na. Flanax stands for the real cause of pain. We care. Panatag mo. Sobrang sakit? Panatag sa Flanax from Tyson. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit? Relax na. Flanax stands for the real cause of pain. We care. Kaya panatag ako. Sobrang sakit? Panatag sa Flanax from Tyson. Ang reserve mo, Marina Corn Tuna. 6 Ang sulit. See? Konti lang ang mantika. Lusog na lusog. Masarap. Switch to San Marino Corn Tuna. The love you deserve. Kamusta, Border Adventure? Bye, same now. Magagalang love ng Team Kramer kapag 14 days pa walang Del. Love na long lasting bango. Border Adventure, i-play kita pagkatapos ni Sis Jane of Lisbayan. Pwede bigyan ng Tetra kahit wala pang kain. Patapos na yung Walking Adventure Amazing. Naktutok ka? Ang gaganda ng mga stones. Ilang years na ba talaga to? Tapos yung mga kahoy na bonsai, ilang century na. Talagang inaalagaan talaga, oh. Tapos ang linis ng kanilang pond. Kaya ang laki-laki ng mga koi. Wow! Busbel, thank you sa pa-member at sa palipad. Thank you so much. Playing Busbel and Ma'am Chin. May alam ka ba para magsalita ka? Ito yung resibo ko, oh. Okay. Weeknights, 8:45 Ma'am Jane playing. Nagmamasa pa lang si Ma'am Jane. Ito si Sis Jane of Lisbayan. Yan. Busbel, dito ka naman, Busbel. Oh, ayan, nagluluto si Busbel ng adobo. Adobong manok with patatas. So, ito lang muna para hindi na mag-lag. So, pagkatapos ni Sis Jane of Lisbayan, i-play kita Border Adventure.
Kasi pag marami akong na-play na videos, ano siya, tumutuyok yung iba. Kaya limited lang. Hanggang 4 na videos lang. Ma'am Arlene D. Okay, Ma'am Arlene D. Thank you so much. Sige, pagpatuloy mo lang ang pagtutupi. Uy, kagwapo. Bagong artist. Ala, kagwapo sa iya. Do Arabo. May bago naman nagsulod sa Batang Quiapo pa. Gwapo sa iya. Mistiso. Laba buhok. Tapos si Aljor Abrenica pasulod na. Pierdi na to siguro si ano no? Si Tanggol no? Pagka mayor. May preview. Ang programang ito ay SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Creamline versus Cherry Tigo. Max Part 2. Sa Doek, gali buwas pa. I-check ko kung may ara nga laptop. Gagi ko to kayo na ano na sila mong. Close na sila. Start na sila 5 o'clock. Naghahanap na ng bago busbel ang aking laptop. Mag 8 years na to by this coming January 19, 2026. Ano na siya? Yung fold niya, ano na, parang umaangat na. Kasi nahulog to sa series, sa bus. Nahulog sa floor. Hindi ko na malayan. Tapos, kasi nalagay ko sa, sa bakante na upuan. Nahulog. Tapos, nag-crack yung sa gilid. So, yon. Yon ang umpisa. Tapos, nung one time na pumasok na ako sa bahay sa gate, ay nako, nauntog na naman yung gilid sa steel. So, yun. So, hindi ko na dinadala sa office. Dito na lang sa bahay. Always open na lang to. Hindi na ma-close. Cellphone lang yung dala ko sa office kasi may naman, desktop naman. Kung mayroon akong report na gagawin, doon na lang sa desktop. Ay, tapos na pala ako kay
Tapos na pala ako kay Sis Jane of Lisbayan. So, dito na ako mag-play kay Border Adventure. Ay, ano na talaga? Ano na to, boss? Hindi ko na sinasara kasi kung ano ko, attempt ko magsara, parang nagsasound na, nagkrak-krak na siya. Parang nagbabadya na ano siya, maghiwalay na sa ano niya, sa keyboard. Maghiwalay na. So, dito na lang siya sa bahay. Hindi ko na sinasara. Ano siya, magamit ko pa siya, pero yung dito sa gilid, ano na, sisira na talaga. Ito na, may sira na siya, na kaya nilagyan ko lang siya ng tape. O hindi ko na siya pwede madala sa office. Sis Jane, done ako play sa ano mo, adventure mo. Nag-replay ako ulit, Sis Jane. Ano siya kasi ang ano, maganda kasi tong brand na binili ko. Kasi ano siya, matibay. Kaya lang, reckless talaga ako. Reckless talaga ako sa gamit. Hindi ko na malaya, nahulog sa upuan ng bus. Nako, ang tanga-tanga ko. Natanga ko talaga. Yun. Yung dalawang incidents na yun na. Ano na siya. Parang mag-surrender na siya. Naghahanap na ng bago. Oo, mataas kasi yung upuan. Ay, sige, Boss Bell. Unahin mo muna si Mami. Pumunta ako ng Thursday sa GI, sa Telecom. May nakita ako doon. Kaya lang, manipis. Parang natatakot ako gagamitin at dalhin sa office kasi ang nipis niya, tapos liit lang, 14 inches lang. Tapos ang mahal. Nasa 30 plus. 32. So, naghahanap ako ng the same brand kasi matibay ito. Matibay at saka mura lang. Nasa less than 30 lang yung makakaya ko. So, kung hindi ako makahanap sa City of La Carlota, so doon na lang sa Bacolod. So, doon mayroon dami doon, pagpipilian. Wala kang kinabukasan. Yun ang kaya ko, magbagong buhay tayo. Para tumigil sa 20,000 milya. Sumama ka na sa atin, ha? Ano tayo pupunta? Sa paraiso. 20,000 milya mula rito. May marilis sa tubig, saka na sa silat ng araw. Wala kang gagawin kundi magparati. Salamat talaga. Ano ba problema mo, ha? Anong hinahanap mo? Nasa lahat ng tao may hinahanap sa buhay. Mad Max Road War. Border Adventure playing. Nandyan ka pa ba, Border? Sis Jean, thank you sa support.
saying goodbye na si MJ. Uwi na siya ng Cebu. Ibang vlog. New vlog. Sa Cebu. Abangan. Aba, may bougainvillea flowers bloom in the street. Minglanilla Heights, Cebu. Aha. Pumunta naman sa Cebu si Border para mag-adventure. Dito ako sa iyong video. One day ago. May harang pa. Ito resibo ko, oh. Ito resibo ko, Border Adventure. Yan. Ito, oh. Yan. Alam mo, Border Adventure, ano ko talaga? Favorites ko talaga yung mga bougainvillea. Kaya lang nung summer, marami akong itinanim. Kahit kanino-kanino na lang ako humihingi ng steam. Kaya lang, siguro mga more than 70s na pot. Ilan lang ang nabuhay. Ang kasi sa, ang sikreto kasi sa bougainvillea, dapat, mo siya, itago mo siya sa hindi masyado mainitan. Ako naman, excited ako. Tinago ko rin sa hindi mainitan. Kaya lang, nakalimutan ko magdilig. Yun. Akala ko buhay yung sa pinakataas. Sa ilalim pala siya. Tuloy-tuloy na siyang nag-dry. Kasi gabi na ako umuwi tapos maaga ako umalis. So, ang time ko lang, weekend. Kaya yun ang nangyari sa aking bougainvilleas. Mayroon din na iwan, siguro mga 40 plus na buhay na talaga. At saka, mayroon akong prospect na pupuntahan by November sa somewhere in Bacolod City. Mayroon doon mga rare na flowers, rare plants. Doon, pupuntahan ko yon. Kahit na mura lang, tag 50 pesos lang yung isang puno. Basta buhay na, okay na yon. Hindi naman ako bibili ng napakamahal, worth 250 pesos. Nasayangan ako kapag bibili ako ng mga worth 250, 300, 350. Oh. Minglanilla Heights, Cebu. Tapos, ang aking pinsan doon sa Bacolod, mayroon na siyang may tanim na mga bougainvilleas, ilang colors na. Mga ilang puno na nabuhay na talaga. So, kukunin ko lang yon kapag pumunta ako sa kanila. Rancesca Heights. Rancesca Highland. Nawala na ang N. Border Adventure. Diyos ko, ang dami namang talahib. Ang taas-taas naman ng mga talahib dito. Nakakatakot sa gabi. Border Adventure.
Nakakatakot. Kahit na may mga solars. Ang taas ng mga bukirin. Yahoo! Border Adventure! Patapos na ako Border Adventure sa yung video. Oh, ito na oh. Thanks for watching. Okay. Yan ang resibo ko ha. No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Nagkamali siya sa'yo. Hindi ka naman luwag. Mahina ka nga, pero hindi ka naman luwag. Malaki pagkakamali ang ginagawa ko. Takas ka sa isang mahusay na rin. Isipin mo kung ano may nangyari ng magkasama tayo. Dito ko tayo. Paalam na. Sinaway mo ko. Buisit ka, tuta ka. Mute ko muna ha. Sandali.
Sis Jean, mute ko muna ha. Sandali Mga ano lang. Mga dali lang to. Madali lang. Sis Mel, good evening.
grade 4 math at science naman, Pinas, kulelat daw. At the voice case PH coach Billy Crawford, may hindi makakalimutan karanasan sa pagsila ng dalawang anak. Kung hindi ako umabot, I wasn't there. Snake, combination na rin ng 5 na rin natapos sa Isabel Victoria. Johnny TV Vlog, good evening.
nagmula sa ipapawid ang gyro captain. At gaya ng plano ni Papa Galo, nagtungo kami sa lugar na hindi mararating ng mga kargado na lapas. Yung langis, yung mahalagang langis ay nakatago sa mga sasakyan. At ako naman, lumaki akong matigas na binata. At sa taktang panahon, ako naging pinuno, ang chief ng Great Northern Tribe. Nasaan ang mandirigmano ng saman? Yun ang huling pagkikita namin. Nabubuhay na lang siya ngayon sa aking pangalaala. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masasirang tema, lingwahe, karahasan, seksyon, horror o droga na hindi tungkol sa mga bata.
para sa research namin. Kapag nalaman natin ang report nila, maaari natin malaman ang katotohanan tungkol sa amalan nito. It began as a scientific and unspeakable fear. Amalan to Vampire Chronicle on JTV. Stories have the power to change lives. Salamat kasi minahagi niyo yung kwento niyo sa amin. Dahil doon, marami niyong tumulong. Nagmumula. Lahat po yan, parte ng reclamation project. Naninidigan. Nadata natin dito yung mga nagpo-protesta. Lalaban po yan. Patuloy na nagbibigay ng serbisyong totoo. Ang most awarded broadcast journalist at most awarded news magazine sa Pilipinas. Hatid ang mga world-class na kwento ng Pilipino. Kapuso mo, Jessica Sobo. Sinigat ex mo, maganda ba? Maganda na. Today's words for a brand new chapter. So, reminder ko. Sa lahat ng pain, nasa pagkakulong. Marlon Jonathan is all about rewriting the story of Omar. Kung hindi na ikaw na sa'yo, Jessica. Ewan ko, sisisi ka kapag nawala ako. Tension was there. And again, that's why it's nice to go for the middles. And earlier it paid off with Karim, but right now, Panala Aero will cut the lead to just one. Service waves! And that lead is completely gone after this Benedict service ace. The goal for Alexis Benedict getting an ace from Demo Galanza. Knocked off by 3 months. At kumakapit ang Sherry crossovers sa Prima and Cole Smashers. What a tight game that we're witnessing. 10 all for both squads. Service error, ending the 3-0 run of the Cherokee crossovers. Alvarito taking a deep breath before serving.
Ay, time check, 10:01. Mag-end na po ako. Thank you so much sa inyong lahat.